tama po ba 80 pesos per liter ng diesel possible by next week? At magkano naman po ang gasolina? Aabot po ba ng 70? Director Abad. Mr. Chair, yan ho ang estimate. Okay. But of course, we're waiting for the actual implementation ng mga oil companies. At for the longest time, ini-emphasize ho natin na ginawa na ito before na nag-staggered price adjustment ang mga oil companies. In the case also of Ukraine, Russia. So, yan ang Pero pinapiso. 79 na kamo ngayon po ang presyo, di po ba, ng diesel per liter? Kung estimate ho namin. ang Estimate po babasihan. ninyo. Opo. Opo. So, pag po pumayag ang mga oil company ng staggered, hindi ho yan, kasi isang Hindi bagsakan. aakyat Po, ng kasi 80. kinukompute ho namin yung totoong Okay. impact sa mga tanong po ninyo. So Pero medyo matagal pa itong 80 na tinitingnan ho kung ninyo. mag-implement lang sila, halimbawa, spread out nila for 2 weeks, then Okay. kalahati lang ho nung 18 peso na increase supposedly dun sa diesel ang ma-implement, mga 9. So 9 plus 62, hindi pa ho aabot. So mga 71. Yeah, Mga hindi pa ho 71, aabot. hindi So, pa abot. we're Kung already- staggered, you're talking Yes, kung yes, staggered. yes. Ganon din po sa gasolina. Ang Ganon din po gasolina, sa gasolina. kung staggered, sabihin ho natin, i-implement. At this point in time, mga 7 to 8 peso na ho ang amin estimate. So, Kung hatiin ito, baka mga 4 peso lang. so kung ngayon 64 yata, sabi niyo ho kanina. Well, ang gasolina, price po before, sa February 27, before the attack, is at 56. 56. So Plus 4 is just 60. So may 60. 60. at saka- Sana po, Mr. Chair, Na staggered. ma-approve ho yung staggered. Pinapakiusapan niyo ba sila na baka pwedeng i-stagger naman para Opo. para kahit papaano dahan-dahan nila maramdaman yung paghihirap? Ganun po ba yun? Opo.